Magandang araw mga bata. Ang ating aralin ngayon sa economics para sa ikatlong markahan ay aralin dalawa pambansang kita. Ang mga paksang pag-aaralan natin ngayon ay una, pambansang produkto, gross national income at gross domestic product. Pangalawa, mga paraan ng pagsukat ng pambansang kita at pangatlo, kahalagahan ng pagsukat ng pambansang kita. Ano nga ba ang kahulugan ng pambansang kita? Ito ay tumutukoy sa kabuang kitang pinansyal ng lahat ng sektor na nasasakupan ng isang bansa o estado. Ito ay isang mahalagang aspeto upang malaman kung ang makinarya ng pamahalaan sa pagpapaunlad ay naipapatupad ng husto. Mayroon tayong dalawang mahalagang panukat sa pambansang kita. Una, ang Gross National Income o tinatawag din GNI at ang Gross Domestic Product na tinatawag namang GDP. Pag-aralan muna natin ang Gross National Income o GNI. Dati itong tinatawag na Gross National Product o GNP na kung saan tumutukoy sa kabuoang pampamilihang halaga ng mga produkto at serbisyo na nagawa ng mga mamayan ng isang bansa. Halimbawa, ang mga nakikita ninyong larawan ay mga halimbawa ng mga tapos na produkto. Ito ay pwede nang gamitin at ikonsumo ng mga tao. Kung ang bansa ay gumagawa ang mga mamayan ng mga ganitong produkto, ang kita mula dito ay isasama sa gross national income. Ngayon, tingnan naman mabuti ang mga sumusunod na larawan. Ang tanong, ang mga sumusunod na gawaing pangkabuhayan ba sa ibaba ay kabilang sa pagsukat ng pambansang kita? Ang mga ginagamit na hilaw na sangkap sa paggawa ng tinapay katulad ng itlog at harina, ang pagtatanim ng mga gulay at prutas at pag-aalaga ng hayop para ikonsumo ng pamilya, ang pagkukumpuni, pagbebenta o paglalako ay kasama din kaya? O ang pagbebenta ng mga second hand na gamit ay kasama sa pagsukat? Lahat ng ito ay ating aalamin sa pagpapatuloy ng ating aralin. Tandaan, ang halaga ng mga tapos o nabuong produkto o final goods o serbisyo lamang ang isinasama sa pagkwenta ng Gross National Income. Hindi na ibinibilang ang hilaw na sangkap sa proseso ng produksyon upang maiwasan ang duplikasyon sa pagbibilang. Ang halimbawa nga nito ay ang presyo ng harina at itlog sa paggawa ng tinapay. Ang harina na nabili mo na 20 pesos at ang itlog na nabili mo ng na 21 pesos ay hindi mo isasama sa kita ng iyong tindahan. Dahil ang tinapay na nagawa mo at naibenta mo sa halagang isang daang piso, ito lamang ang ilalagay mo bilang kita mo. Hindi mo na ilalagay ang presyo ng harina at itlog dahil ito ay nakasama na nung ginawa mo ang tinapay para hindi na rin magkaroon ng dobleng pagdedeklara ng kita. Ang kita mo lamang sa tinapay na halagang isang daang piso ang makakasama sa gross national income o ang tinatawag nating mga gawa ng mga mamayaan sa loob ng isang bansa. Pa, sa mga dapat tandaan ay una, nasusukat sa bawat quarter o sa loob ng isang taon ang Gross National Income. Ito ay sinusukat gamit ang salapi ng isang bansa o ang tinatawag nating dolyar ng USA. Ito ay ginagamit bilang pamantayan sa paghahambing ng mga kita ng bawat bansa. Hindi rin isinasama sa pagkwenta ng Gross National Income o GNI ang mga pampamilihang gawain kung wala namang sa salapi ang nagsasagawa nito. Halimbawa na nga ay kung nagtatanim kayo ng gulay sa bakuran at ginagamit nyo ito upang makonsumo sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon din ay ang pag-aalaga ng mga hayop upang matugunan ang inyong pangailangan ang mga produktong nabuo mula sa informal na sektor o underground economy ay hindi rin ibinibilang sa pagkwenta ng national income. Halimbawa na nga nito ay ang naglalako ng paninda sa kalsada, ang nagkukumpuni ng mga sirang kasangkapan sa mga bahay-bahay, at ang nagbebenta ng fishbowl sa tabi ng bangketa. Bakit? Sapagkat wala namang mga datos na mapagkukunan ng kita ang pamahalaan tungkol sa kanila. Isa pa ang gawaing pangkabuhayan ay ang pagbebenta ng mga second-hand na material. Halimbawa na dito ay ang mga damit at mga alahas, mga gadgets at mga appliances. Ang mga produktong segunda mano o ukay-ukay ay hindi rin kabilang sa pagkwenta ng gross national income dahil isinama na ang halaga nito noong ito ay bagong gawa pa lamang. Ang Gross National Income ay maaaring mauri sa sumusunod. Una, ang Potential GNI. Ito ay tinatayang mabubuong produksyon na mula sa kapasidad ng lakas paggawa at pinagkukunang yaman. Pangalawa, ang Actual GNI. Ito ay kabuo ang produkto at serbisyo na nabuo matapos gamitin ang mga salik tulad sa lakas paggawa at pinagkukunang yaman. Ang nominal GNI o current price ay kumakatawan sa kabuang halaga ng mga natapos na produkto at serbisyong nagawa sa loob ng isang takdang panahon batay sa kasalukuyang presyo. Ang real GNI naman o ang constant price ay kumakatawan sa kabuang halaga ng mga natapos na produkto at serbisyong nagawa sa loob na isang takdang panahon batay sa nakaraan pang presyo o sa pamagitan ng paggamit ng batayang taon o base tier. Ano nga ba ang pagkakaiba ng GNI at GDP? Ang GNI o Gross National Income ay ang produkto at serbisyo na nabuo ng mga mamamayan sa loob at labas ng bansa sa loob ng naturang taon. Ito ay kadalasang nasusukat sa isang taon. Samantala, ang Gross Domestic Product o GDP ay kabuuan produkto o serbisyo na nabuo sa loob ng bansa sa loob ng isang taon at kabahagi rito ang mga produkto at serbisyong nabuo ng mga dayuhan na nakatira sa loob ng bansa. Para sa mas malinaw na pagkaunawa, ang Gross National Income ay mga kita mula sa mga binubuong produkto ng mga overseas Filipino worker o OFW at mga produkto ng mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. Tinatawag din natin itong mga gawa ng Pinoy. Samantala, ang GDP naman ay mga produkto at serbisyo na buo ng mga dayuhan na naninirahan sa bansa. Ito ay mga produkto at serbisyo na ginawa sa loob ng bansa. Kaya ito ay mga gawa dito sa Pinas. Meron tayong iba't ibang paraan ng pagsukat ng GNI. Una, ang pamamaraan batay sa paggasta o ang expenditure approach. Ito ay paraan kung saan sinusukat ang halaga ng kabuoang paggawa at pagkonsumo ng buong bansa. Ito ay binubuo ng apat na sektor, sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan at panlabas na sektor. Ano nga ba ang mga pinagkakagastusan? Una ay ang gastusing personal. Ito ay gagamit ng panandang letter C or sa English ay consumption. Nakapaloob dito ang mga gastos ng mamayan katulad ng pagkain, damit, paglilibang, serbisyo ng manggugupit ng buhok at iba pa. Lahat ng gastusin ng mamamayan mama ay kasama rito. <clears throat> Ang mga gastusin ng mga namumuhuna naman ay sinisimbolo ng letrang I o interest. Napapaloob dito ang mga gastos sa mga bahay kalakal tulad ng mga gamit sa opisina, hilaw na materyales para sa produksyon at sahod ng mga manggagawa at iba pa. Ang gastusin ng pamahalaan na sinisimbolo naman ng letran G o government ay mga gastusin ng pamahalaan sa pagsasagawa ng mga proyektong panlipunan at iba pang gastusin nito. Samantalang, ang simbolong X minus M ay mga gastusin ng panlabas na sektor. Makukuha ito kung ibabawas ang iniluluwas o export sa inaangkat o import. Ang isa pang pinagkakagasusan ay ang FIFA. Ito ay ang net factor income from abroad. Tinatawag din itong net primary income. Makukuha ito kapag ibinawas ang gastos ng mga mamayang nasa ibang bansa sa gastos ng mga dayuhang nasa loob ng bansa. Upang makuha ang formula ay GNI is to C plus I plus G plus X minus M plus SD Plus and FIFA. Magbibigay tayo ng halimbawa. Narito ang halimbawa ng pagkuhan ng GNI ayon sa expenditure. Letter C o consumption ay 6,306,064. Para naman sa letrang I o sa investment or interest, 2,852,306. Ang gastos ng government is 1,031,487. Ang gaso sa export at import ay 5,495,712 minus 6,476,519. Ima-minus din natin ang, stand, ang discrepancy which is pa negative 5,936. Pag kinumpiyot natin ang lahat na ito at inad natin, ang makukuha natin ang GDP ng GDP 9,203,114. Upang makuha ang GNI, ay ating idadagdag ang NPPA o ang net factor from abroad na 1,793,182. Atin itong isusumahin ang total ay 10,996,296. Ito ang GNI ng bansa noong taong 2018. Ang isa pang paraan sa pagsukat ng GNI ay ang paraan batay sa pinagmulang industriya o ang industrial origin or value added approach. Sa pamarang ito, kailangan munang alamin ang gross domestic product ng bansa kung saan pagsasama-samahin ang kabuuang halaga ng pangunahing industriya ng bansa. Kinapapalooban ito ng sektor ng agrikultura, industriya at serbisyo. Sa kabilang banda, kung isasama ang net primary income sa computation, masusukat na natin ang gross national income ng bansa. Upang makompute naman ang GNI base sa pinagmulang industriya, ay narito ang isang halimbawa. GNI is equals to agrikultura plus industriya plus servisyo plus Tingnan natin ang kalimbawa sa ibaba. Agri, hunting, forestry, and fishing. May kita 744,814. Ang industry sector ay may kita 3,148,000. Ang service sector ay may kita 5,310,300. Sa kabuuan, ito ay may GDP 9,203,114. Ia-add natin dito ang NFIFA o ang kita mula sa abroad na 1,793,182. Iaad add natin ang dalawa upang makuha ang GNI at ang total ay 10,996,296. Okay, ito po ang ating GNI noong 2018. Ang susunod naman nating paraan ay income approach o batay sa kita. Sa pamaraang ito, pinagsasama-sama ang kita ng bawat na salik ng produksyon para makuha ang gross national income. Halimbawa, ang mga sahod ng mga manggagawa o SM ay sahod na ibinabatay sa sambahayan mula sa mga bahay kalakal at pamahalaan. Ang net operating surplus or net ay tinubo ng mga korporasyong privado at pag-aari at pinatatakbo ng pamahalaan at iba pang mga negosyo. Dadagdag din natin ang depresasyon or letter D, pagbaba ng halaga ng yamang pisikal bunga ng pagkaluma, bunga ng tuloy-tuloy na paggamit paglipas ng panahon. Isa pa dito ay ang dito wirang buwis or subsidia. Dito wirang buwis ay kabilang dito ang sales tax, costume duties, lisensya at iba pang dito wirang buwis. Samantalang ang mga subsidiya ay salaping binabalikat at binabayaran ng pamahalaan na hindi tumatanggap ng kapalit na produkto o serbisyo. Halimbawa ng subsidiyang ito ay ang paghaako ng pamahalaan sa ilang bahagi ng bayarin sa, sa light, rail, transit o LRT. Ang formula para dito ay SM plus NET plus d plus db is equals to gni ngayon alam niyo na kung ano ang kahulugan ng mga gni at gdp at ang mga paraan ng pagsukat dito alamin naman natin ngayon ang kahalagahan ng pagsukat ng pambansang kita una ang sistema ng pagsukat sa pambansang kita ay nakapagbibigay ng ideya tungkol sa antas ng produksyon ng ekonomiya sa isang partikular na taon at nagpapaliwanag din ito kung gaano kalaki o kababa ang produksyon ng bansa. Pangalawang kahalagahan, sa paghahambing ng pambansang kita sa loob ng ilang taon, masasubaybayan natin ang direksyon na tinatahak ng ating ekonomiya at malalaman natin kung may nagaganap na pag-unlad o pagbaba sa kabuang produksyon ng bansa. Sa pangkahalagahan ay nakakakalap tayo ng impormasyon mula sa pambansang kita at ito ay nagiging gabay ng pagpaplano sa ekonomiya upang mahabuo ng mga pataharan at polisiya na magpapabuti sa pamumuhay ng mga mamayan at may papataas din ang economic performance ng bansa. Number 4 kung walang sistematikong paraan ng pagsukat ng pambansin kita, walang matibay na batayan ang mga pagpapasya na may kaugnayan sa ekonomiya ng bansa. At panghuli, sa pamamagitan ng National Income Accounting, maaaring masukat ang kalusugan na ekonomiya. At mabibigyan ito ng lunas kung sakaling hindi maganda ang lagay ng ekonomiya. Ngayon ay batid na natin ang lahat ng kailangang malaman tungkol sa pambansang kita. Nawa ang mga bagay na ito ay inyong tandaan isa isip upang magamit sa susunod na mga leksyon, sa susunod niyo pang pa mga taon ng pag-aaral, at ito ay inyong isa puso upang magamit bilang isang mabuting mamayan ng ating bansa. Muli, ako ang inyong guro sa Economics, Ma Maria Teresa N. Lopez na nagsasabing, ang magandang kinabukasan ay nakukuha hindi sa isang pagtulog lamang. Ito ay daraan sa isang mahabang proseso ng pagpupusigig at pagpapapawis. Kaya mag-aral mabuti at huwag kalimutang magdasal sa ating poong may kapal. Magandang araw, hanggang sa muli.